guys, good morning, good evening, good afternoon to each and everyone. Welcome back again sa ating channel, and on today's video, i-share ko lang sa inyo kung saan pwedeng kumuha ng ating ano yung mga tawag doon, yung saan tayo pwedeng mag-download ng mga sound effect. So, pupunta tayo dito. Kung meron kayong internet, internet churba, alam nyo na yun kung saan kayo pupunta, or kung meron kayong mga groom, ganyan, doon kayo pumunta. Pero ako, ang usually ginagamit ko is internet, and ang pupunta tayo dito, wait lang. Punta tayo dyan, tapos itatype natin ng MP3 Juice. Okay, I've been using this MP3 Juice since 2010. Oo. Ang dina-download ko pa dati is mga kanta. Ang nagturo sa akin yan ay yung amo kong Amerikana. Dati, dito ako nagda-download. Ang dati kong dina-download is MP3 Skull. Tapos, naging private na yung MP3 Skull. Tapos, nag-iba na siya ng, nagpapabayad na siya. So, parang mayroon ng mga copyrights na nagaganap. At saka, hindi na makakapag-download yung MP3 Skull kasi, magpapabayad na nga siya. So, naghanap ako ng ibang MP3, and I discovered this one since 2010. Dito ako nagda-download ng mga sangkanta dati na pinapakinggan ko. And then, now na nagvo-vlog na ako, dati dito ako nagda-download ng mga songs para i-background music sa aking what you call this, sa aking channel. But unfortunately, lahat ng ginawa kong background music dati is na copyright. So, ang ginawa ko, naghanap ako ng hindi copyright na mga songs, and up until now, audio library na yung ginagamit ko. Pero, pagdating naman sa what you call this, pagdating sa sound effect, MP3 Juice is the best place you can go para makakuha ng mga magagandang sound effects. Kahit yung mga nasa YouTube, hindi naman makaka-copyright basta sound effects lang, kasi minsan 2 seconds lang yung iba. So ito na, nagpunta na tayo sa MP3 Juice, tapos hanapin natin siya. Tapos ito yung itong may pink na yan, yung purple na yan, ito yung binubuksan ko. So, mapupunta ka dito. And, pagpunta mo dito, isa-search mo lang lahat ng mga sound effects na gusto mo. Ang ginagawa ko, pupunta ako sa YouTube. Tapos, wait lang Ayan. Ang ginagawa ko, pupunta ako sa YouTube. Punta ka sa YouTube, dito mas madaling mag-search Hanap ka ng mga sound effects. Ayan. Kahit na ito, maraming mga sound effects na makikita dito, pero kahit na pakikinggan mo lang sila dito, pero hindi mo sila i-download. Pakikinggan mo dito, tas memorize mo yung what you call this, memorize mo yung sound effect na gusto mo, tapos babalik ka sa MP3 Juice, tapos isusulat mo dito, kunwari ang nakita mong sound effect is laugh, sound effect. So, isa-search mo lang yan. Ayan. Tapos, kung makikita ninyo, may mga second yan. Ayan, may 11 second, merong 54 second, merong 5 minutes. Ayan. Pero ako, ang ginagawa ko is pinipili ko yung maliliit na what you call this, na second. Kagaya nito. Ito. Kung makikita nyo yan, kagaya nito. Ito yung ating pipiliin. 6 second lang. Ayan. Gagawin mo, ipi-play mo lang. Tapos, pakikinggan mo. Ayan. Tapos, ida-download mo lang. Ayan, download mo. Download mo siya.
Tapos, pag lumipat na yung what you call this, yung, kunwari, i-download mo kung makikita, ika-cancel mo kaagad kagaya ng ginawa ko kayo na download. Ayan. Wait lang Download mo siya, tas, ayan, habang kung makikita ninyo sa taas, dito sa taas, naka-download na siya, nandito na siya sa taas. Ayan, Ayan, nandito na siya. Funny laugh sound effect for your download. Pag 6 seconds lang, hindi po yan makaka-copyright. Pag 6 seconds lang, kaya naghahanap ako ng mga sound effect na less than 10 seconds kasi yun ang hindi nakaka-copyright at saka madaling i-edit. Hindi kagaya ng magda-download ka ng 6 minutes, 5 minutes. Pag i-edit mo yan, pag nag-i-edit ka, ang hirap putol-putulin kasi ang haba niya. Hahanapin mo pa yung katawa, hahanapin mo pa yung bomba, hahanapin mo pa yung clap, yung error. Hindi po ako nagda-download ng ganun. Ang dina-download ko lang ay less than 10 seconds na sound effect. Yung isang piraso lang talaga. Kasi para hindi kayo mahirapan mag-edit. Kagaya nito, tingnan nyo. Ayan siya. Pag nag-edit ka, wait lang. Pag nag-edit ka, kunwari, ang sound effect mo ay ito. Kunwari ang sound effect mo ay ang haba ng sound effect mo, 'di ba? Kunwari ang haba ng sound effect mo, like ang sound effect mo ay let's say itong don. Ay wait lang. Ito. Kunwari ang sound effect mo ay 2 minutes. 'Di ba ang haba? Hahanapin mo pa. Not unless ang sound effect mo ay cartoon laugh, 3 seconds lang to sa akin. 'Di ba? Ang iksi lang ng ikakat mo. Kakat mo lang diyan. Yan. Trim mo lang siya. Ayan. Ayan na siya. Diba? Ganon. Kaya hindi ako naghahanap ng hindi ako naghahanap ng mga sound effect na more than 10 seconds. Kailangan 3 seconds lang. And dito guys, marami kayong makikitang sound effects. Maraming funny, maraming don. Lahat ng sound effects nandito sa MP3 Juice. Ayan, basta tingnan nyo lang sa YouTube kung anong gusto nyong sound effects, tapos i-search nyo lang dito sa MP3 Juice and talagang nandito lahat ng sound effects na gusto nyo. Warning lang disclaimer lang, hindi po ninyo pwedeng i-download dito ang mga yung background music kasi nakaka-copyright pa din. Kahit nasabihin mong kinuha mo sa YouTube, tapos ililipat mo dito yung link, ilagay mo dito yung link, kasi merong ganun na pupunta ka sa YouTube, kukunin mo yung link, yung ikakopy mo yung URL ng video, tapos ilagay mo dito sa na to, ilagay mo diyan sa sulat mo diyan, tapos i-download mo yung background music. Nakaka-copyright pa rin siya guys, kaya mas better na mag-audio library na lang kayo sa YouTube kasi mas safe. Hindi na kayo paulit-ulit nang mag-edit sa inyong mga videos. Kaya yan. So, para sa mga sound effect, dito lang talaga yung the best na pang sound effect. Pero other than that, wala na. Hindi ko to nire-recommend kung dito kayo kukuha ng pang background music kasi makaka-copyright talaga. Trust me, I've been trying this for almost 10 years now and talagang yun lang talaga. Nag-iba na nga ng itsura ng MP3 Juice ngayon So,
Yeah. So, be very careful lang guys ha kung gusto nyong mag-download na dito. Kasi, kagaya ng sinabi ko kanina, hindi pwede dito mag-download ng pang background music. Ito'y pang 10 seconds below para sure na hindi kayo makopyright. Entiendes, mga dinero? Char. Ayan. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you for watching, everybody. Be safe, stay healthy, and mahal na mahal ko kayo. I hope may nakakapulutan kayo ng aral. Meron pa akong, excuse me po, meron pa akong i-video ngayon na i-share ko din sa inyo bukas. Ay, sunod na araw pala. Huwag tayong abusado sa pag-upload. Okay, thank you for watching. God bless you. Mahal na mahal ko kayo. Thank you sa lahat na nagsusupport sa akin at sa lahat ng mga nagko-comment sa mga videos ko. Please guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo, mag-like, and please share this video para naman po makatulong tayo sa iba. 'Di ba? And hope to see you on the comment box. Keep in touch, my loves. Bye mga chabibi!